Nakatutok pa rin kayo sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic. Siyempre, ito po si Jody dito sa Mercado, ang inyong makasama sa kwentuhan ngayong araw. At para po sa karagdagang mga balita at updates sa ating komunidad, tumutok lamang ho kayo sa aming mga social media platforms. Ang aming pong Facebook pages ay una ay CLTV 36 Official. At ang ikalawa po naming Facebook page ay CLTV 36 News. Samantala sa Instagram naman po, ang aming pong IG account ay CLTV 36 Official. Para mabasa po ninyong mga tweets namin sa Twitter, kailangan po ninyong malaman ang aming Twitter handle na CLTV 36. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes sa programa ng CLTV at sa aming latest uploads, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV 36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV at sa aming live streaming, i-type lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And syempre, meron din ho kaming TikTok. Ang aming pong TikTok account ay at CLTV36. At narito na po ang aming topic, question of the day. Paano ka nagpapaalam sa iyong magulang tuwing may gala? Paano ba kayo nagpapaalam? Basahin na po natin ang inyong mga ipinadalang komento. Si Chris Ron Tanhueco Gal Canilao. Best in bait-baitan, latis-latis. Tapos, biglang sasabihin, makoko. Tapos, nakamention si Precious Canilao. O, syempre, no, isa talagang ating lakad, dapat good girl or good boy ka. Bakantang payagan na kang mommy or daddy. Syempre, bakanta mong pakit mo na kain Nano, payagan na ka na Chris Ron. Jeneline Lianda Posadas. Nakamention si Pauline Alexis Lianda. Best in laba, best in linis, at luto, di ba best? Thanks, I really appreciate. O, di ba? Usually kasi kapag hindi na kailangang iutos, talagang may initiative. Lalo na itong si Angelica Cara, kapag kaya siya may initiative na maglaba, maglinis at magluto ng bahay. Dahil kapag may date sila ni Lisen, ay naku, okay na okay yan. Si G. Ferrer, ako tikman magpaalam kasi, ako man mahilig lilibot. Tapos ding barkada ko, ilang maburiken ni namong balemi, karan la pupunta. Milibri lang kasing metong kalderong lelot. Very, very nice. Biyasa lang, mauutak lang rin kaluguran mo, Sir G. Kasi imaginean mo naman pinaman. Ating libreng lelot, ako talaga nang muntaki kayo. Ako nang pupunta sa inyo. Parang naalala ko tuloy yung barkada ko. Kasi kami yung pupunta sa bahay nila kasi may bilyaran, may internet ang kanilang computer, di ba? Si Emma Rebostillo, si Shalin, nakabihis na sa kasasabihin ngayon lang naman, puro na nga ako aral yun, no? Ito yung mga style na, nagpapaawa talaga, yung ko naman,
Puro na nga ako school ng school. Payagan mo naman akong magpasyal-pasyal naman. No? Siyempre, dahil ang maawain ng parents, sige na nga. Tuloy-tuloy niyo lamang pong ipadala ang inyong mga komento sa ating topic question of the day at babasahin po natin yan sa ating programa maya-maya po lamang. Kasama na po ang inyong mga pabati greetings at pa-shoutouts, pati na ang mga birthday greetings. And speaking of birthday greetings, nais ko munang batiin ng happy birthday si Christine Graciel Nagyatin. Happy birthday sa'yo. Saan ka man naroon, ha? Ito kasing si Christine, isa po siyang FA, ha? And nag-e-enjoy siya sa kanyang trabaho. And sa iyong birthday, wishing you good health at maraming blessings. Lahat sana ng mga pangarap mo sa buhay ay makamit mo. At kung sakasakaling ikaw ay magluluto at maghahanda, maglilibre, huwag mo kaming kalimutang imbitahan ng iyong mga kaibigan dito sa CLTV 36. Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday, Christine Graciel Nagyat. Dalawa sa ating mga karehiyon ang pasok sa top 10 ng April 2023 Criminology Licensure Exam. Nasungkit ni Christina Jewel Ronda ng Bulacan State University ang ikalawang pwesto matapos na makakuha ng gradong 88.80. Top 6 naman, si Richard Malit mula sa Bataan Heroes Memorial College nang makapagtala ng 87.90 na grado. Ngayong araw ay makakasama po natin ng dalawa upang ibahagi ang kanilang matagumpay na karanasan sa nasabing pagsusulit. Una ko pong ipapakilala, siyempre, si Miss Christine. Ma'am Christine, welcome po sa topic. Hello po. Thank you po sa greetings. Good afternoon po. Ma'am Christine, katulad po ng mga naging bisita namin sa ating programa, binibigyan ko kayo ng pagkakataon ngayon na i-greet, i-shout out, batiin lahat ng gusto nyong i-greet. Mga mahal sa buhay, kapamilya, kaibigan, followers, subscribers. So, kasi baka magtumpo ang mga yan. Ma'am Christine, nakita kita sa TV, hindi mo man ako binate. Go ahead po sa inyong greeting. Sana wala kayong makalimutan. Yes po, thank you po. Gusto ko pong i-greet yung school ko po, Bulacan State University. Ganun na rin po ang aking review center, MSI Review Center, sa kanila pong tulong na magkaroon ako ng mga information so I can pass and also tap the board exam. And also, I want to thank din po my family and my boyfriend. And my friends din po. Ayun lang po. Siyempre, hindi makakalimutan ng boyfriend, no? Kahit yung mga nagdang mga top-notchers na in-interview natin, naku, masasabunot si Christine kung hindi makakalimutan. And siyempre, kasama din po natin si Sir Richard Malit. Sir Richard, welcome po sa topic. Hello po, thank you po. Good morning po. Gusto ko lang batiin yung pamilya ko, yung ate ko, yung kuya ko, yung papa ko, at yung mga kaibigan ko, lalo na yung best of friends ko, sila CJ, sila Manyo, sila Andre, sila Ralph, tsaka yung Quest Review Center at Amisay Review Center. Maraming salamat po dahil kayo yung pinakamalaking ambag para ma-achieve tong ganitong kalaking achievement na very unexpected pero at least pinagkaloob ni Lord sa akin. So maraming salamat po sa inyo lahat. Ayun, di ba? Alam na ni Sir Richard ang kanyang assignment. Talagang kasama na ang greetings sa kanyang intro. Pero siyempre, nais ko munang i-congratulate ang dalawa. Congratulations, Ma'am Christine and Sir Richard. Grabe, no? Top-notchers and talagang nagbunga ang inyong paghihirap. Pero bago kayo nakarating dyan, no? Siyempre, meron muna kayong sinimulan. Unahin ko na si Ma'am Christine. Ladies first, Ma'am Christine. Bakit ho ba criminology muna ang napili niyong kurso? Well, I chose this course po because I really wanted po to help in preventing and suppressing crime. And also, I wanted to serve people, especially po my community. Baka sa ating mga manonood, ano ba yung criminology na yan? Sir Richard, ano ho ba
Itong criminology, Sir Richard, ito ho ba ay pag-aaral upang maging kriminal, Sir Richard? Ah, hindi naman kasi ang criminology ay isang interdisciplinary na course. So iniisip po ng karamihan na ang criminology ay simpleng baril-barilan lang, simpleng checkpoint, simpleng mando-mando ng traffic, pero yung nagkakamali po sila dahil ang criminology po ay ito po ay isang applied science na kasi it borrows different science from different studies. So nanghiram po ito ng science para i-apply yung discipline, i-apply sa discipline ng criminology. Kaya masasabi po natin na ang criminology entirely, yung criminology po ay isang study ng ang study ng crimes at pati kasama na yung mga kriminal, lalo na yung reaction ng society towards sa breaking ng criminal sa ating batas, ang criminology. Right. Sir Richard, pero bago po tayo magpatuloy sa ating pagkikipagkwentuhan, no, may kilala ho ba kayong Bianca Gomez, Sir Richard? Yung girlfriend ko po, Tiin mo, Sir Richard, baka nakalimutan mo yata batiin. Go ahead. sinabihan ko na nga po siya na sabi ko special mention ho siya kaya hindi ko siya binati sa initial greetings. So Diba? mamaya Ma'am ho, Bianca, medyo- wag ho kayong mag-alala naman. Sa lahat po mga, Sinabihan ng ko mga naman. hindi nababati naman, lahat kayo ay nasa puso at isipan pa rin nila. Huwag kang mag-alala, Ma'am Bianca. Akong bala kay Sir Richard. Pero basahin natin una yung mga nagko-comment sa ating Facebook Live. Sabi dito si LJ Carpio Paule, congrats Sir Richard M. Malit. Si CJ Rillo, Ma'am Ronda, pa-shoutout daw. Junmar Pagyo. Si Crystal Manyo, ayan na. Sabi niya, buhang marami ang mahantabay sa inyo. Sabi niya, si CJ Rillo, ay. Junmar, wash out. Polopi, sabi niya. And wag kang manginig, pre. Naku, nakakalata yatang ninervyos si Sir Richard. Ma'am Christine, ano ho ba yung parang nagbunsod sa inyo na kunin ang kursong criminology? Meron bang nag-impluwensya sa inyo? Do you have family members na usually members po ng ating gobyerno or ng private sector na involved sa public order and safety? Yes po, yung mga tito ko po, member po talaga sila ng PNP. Tapos yung nag-joke po talaga sa akin na mag-criminology yung father ko po. Kasi po, matagal na po niya talagang dream na maging isang police officer po. I see. So, daddy pala, oh. Tignan niyo naman yung picture ni Ma'am Christine. Naku, parang ito na yata yung pinakamagandang pulis kung magpupulis sa balat ng lupa, ha? Kung tutuloy siya doon. Kasi, correct me if I'm wrong, Sir Richard, no? Kapag natapos ka ng criminology, hindi lang naman ito pagpupulis. Tama po ba? Pwedeng may ibang sangay pa ho ng ating gobyerno or ng private sector ang pwede niyong pagtuunan like sa Bureau of Jail, something like that. Sir Richard, am I right on this? Yes po, marami pong maaaring pasukan ng isang criminology graduate or ang isang registered criminologist dahil ang unang-una sa lahat, naging stigma na ho ng karamihan yung kapag criminology ka, pulis ka, gano'n. Pagka-graduate mo ng criminology, saan ka nakadestino, saan ka naka-assign, gano'n ho yung tanongan nila lagi. Pero, sana ho ma-break po natin yung stigma na yun dahil ang isang criminologist or isang registered criminologist, marami ho siyang pagpipilian, napakarami ho niyang fields na pwedeng pasukan, lalong-lalo na ho yung out sa uniformed services. Example ho nun, yung pagtuturo sa mga review centers, pagtuturo sa mga schools, ganun ho. Kaya ho ang criminology ho ay napakalawak po talaga. Broad ho ang subject na criminology. Hindi ho siya hindi ho siya narrow na papunta lang sa pagiging pulis. Yun. Gusto ko yung naging explanation ni Sir Richard, no? Kasi siyempre, baka iniisip lang ng ating mga kabayan, naku, magpupulis lang tong si Christine, naku, magpupulis lang tong si Richard. Sa palagay ko po, ang marami po ang pwedeng gawin, no, ng isang criminologist after niyang, siyempre, pumasa sa board, dahil they are considered uniformed personnel na po, no? Kung saan man siya pwedeng pumasok sa kanyang pagtatrabahuhan. And hindi ho simpleng kurso ito. Miss Christine, hindi simpleng kurso ang criminology. Tama ba? Hindi lang ito puro aral.
meron din itong kasamang mga physical aspect. Yes po. Napakatipid naman So, sa ating pong mga kababayan, galing na po kay Miss Christine, hindi ho ganun kadali ang criminology. Baka isipin nyo, ano lang sila, alam mo yung naglalaro lang sila. Hindi ho ganun. Wag nyo ho itong i-separate sa mga mahihirap na kurso tulad ng engineering, pagdodoktor, pag-abogado. Siyempre, kanya-kanya pong specialty yan. Pero sa ating pong pagbabalik, alamin natin ho sa dalawa nating top-notchers ang kanilang naging karanasan sa pagkuha ng board exam. Nahirapan ba sila? Paano sila nag-review? At upang maibahagi natin, baka makakuha kayo ng tips sa kanilang naging pag-aaral, pag-review sa board exam. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating kwentuhan, kaya wag ho kayong aalis, babalik pa po ang topic. At nagbabalik po ang programang Topic. Binabati namin ng buong Topic team ang aming kasamahan dito sa CLTV 36 na si Gian Paulo Yusi ng maligayang at mabusog na kaarawan ngayong araw, Gian. Siyempre dahil birthday mo, alam mo ng assignment mo, ha? And siyempre, dahil birthday mo rin, ang dalangin namin ay maraming blessings sa iyo. Maraming mga editing duties, ha? Siyempre, dahil may editing duties, tuloy-tuloy ang trabaho mo. And dalangin din namin lahat ng mga pangarap mo sa buhay ay matupad mo at na manatili ka sanang isang magaling na manggagawa ng ating istasyon. And siyempre, yung pansit, yung Shanghai, ha? Gian? Mabuhay ka at mag-birthday hanggang gusto mo. Happy birthday. Gian Paulo Yusi. And now, basahin po natin ang inyong mga komentong ipinadala sa ating topic. Question of the day, paano ka nagpapaalam sa iyong magulang tuwing may gala? Ang sabi po ni Laika Garcia, ito, magaling ito. Hindi na siya nagpapaalam kasi sumasama ang kanyang magulang sa kanyang mga lakad. Very good. Very good. Palagay ko, ang parents din ni Ma'am Laika ang nagbabayad sa mga gastusin ko kapag sila'y may lakad. Si Lee Andrew Consumo, maglilinis muna tapos hintayin yung magandang mood ni Mama bago magpaalam. Tapos nakaka-mention si Frederly Balingit Cadiz Consumo. Talagang kailangan may gagawin muna talaga. At syempre, dapat timing. Kung walang timing, ay diyan ka sa bahay, matulog ka na lang. Next, si Loy DT. Nakamention si Rosana de la Cruz. Ma, dyan ang pera. Ma, penging pera. Naku po, baka hindi ka payagan dahil nakapera kagad ang hinihingi. Si Yel Nakpil, bulahin muna sa mga topic na gusto nila, pag-usapan at hiling nila. Pag good mood na, sabay magsabi na, Ma, malaki yung percentage na papayagan ka na. Ayun. Pero ako, nung ako'y nagpapaalam pa sa aking mga magulang, siyempre, unang-una, dapat siguraduhin mo may panggastos ka na. Kasi kung wala kang panggastos, mahihirapan. Yung may factor na mahihirapan ka eh. Tapos, kapag magpapaalam ka, siguraduhin mong good mood or talagang nasa tamang siya. Yung nagkakape, walang masyadong iniisip, yung hindi siya aburido, ha? Tapos, siguraduhin mong lahat ng iniutos sa'yo. Tapos na, nagawa mo ng lahat. Paglalaba, pagpaplansya, lahat, paglilinis. Malamang sa malamang, 100%
papayagan ka niya. Ang ating mga bisita kaya ang ating tatanungin dito sa ating topic question of the day. Unahin ko si Sir Richard. Sir Richard, paano ka nagpapaalam sa iyong magulang tuwing may gala? Sir Richard. Sir, so lumaki po kasi ako na stricto yung parents ko kaya kuwari ho yung lakad ko bukas ho ang lakad. So kailangan ho kahapon pa lang mabait ka na tapos nagawa mo na lahat ng dapat gawin. Sabay bola-bolang onti, hingi ng budget, sabay paalam na po. Ganun lang ho yung style ko magpaalam. O yan sa mga nanonood ako binigyan ko na kayo. O, itong ating top notcher, ganyan din. Meron siyang mga Ma'am Christine, kayo, anong inyong may papayo? Anong ginagawa ninyo? Paano kayo nagpapaalam tuwing may gala? Ako po, pag nagpapaalam po ako, naglilinis po muna ako ng bahay. Kasi po, ayoko po mapagalitan na hindi din po payagan. Kaya po, ginagawa ko po muna lahat ng dapat gawin para po payagan po nila ako. Tapos kinukwentuhan ko rin po sila ng kung ano-anong topic para po maging good mood po sila. Naalala ko yung mga, uy ma, alam mo, nung nag-test ako, 10/10 ako. Nakuha ko, ma, si tita, pupunta daw siya dito, gano'n. Ay, ma, mamaya may lakad pala kami. Mga ganong style, no? Pero salamat sa inyong pag-share baka nakakuha na kayo ng mga tip, ha? So, ilista nyo na yan. Pero, balik tayo sa kwentuhang top notcher. Ma'am Christine, paano ho ba kayo naghanda para sa board exam? Actually po, ang aga ko po talagang gumigising during my review. Gumigising po ako 6 a.m. Tapos natutulog po ako 12 a.m. Kasi po, meron din po nagsasagot po po. No? And kay Sir Richard kaya? Sir Richard, kayo po, paano ho kayo nag-prepare noon para sa board exam ng criminology? Bali nung college po kasi meron po kaming subject na integrated learning. So, parang may alin tulad po siya sa pre-board exam. So inipon ko po lahat nung printed na exams na yon. Tapos nung before po ako mag-review sa review center, binasa ko siya, parang in-skim ko po yung buong nilalaman doon, yung question and answers na yun. Inisa-isa ko po yung topics, siniwa-hiwalay ko po, sineparate ko na sinort ko na kung anong subject, gano'n. Hanggang sa pumasok po ako ng, nag-enroll po ako sa first review center ko. So unfortunately, hindi po ako nakapag-take nung December 2022 CLE due to some reason hindi rin ho kami nakapag-request ng maaga ng requirements for filing for PRC filing po for board exam. So nag-enroll naman na po ako sa second review center ko po. Yun nga po. So doon ko po natapos yung buong review program hanggang sa makapag-exam na po ako nung April 2023. Ayun po. Ma'am Christine, siyempre, nabanggit nyo kanina, maaga kayong nagre-review. Dumarating ba sa punto na kayo ay nababurn out din? Parang wala nang pumapasok sa isip ninyo. Paanong paraan ang ginagawa nyo? Tinutuloy nyo ba yung pagre-review or pahinga muna, tulog muna ng konti, idlip muna, or ML muna ng konti para at least parang mag-loosen up ulit yung isip natin? Ma'am Christine, how do you deal with this kapag wala nang pumapasok sa pagre-review mo? Opo, normal po talaga na nababurn out po during review kasi po sa sobrang dami po ng binabasa. Ang ginagawa ko po na natutulog po ako for 30 minutes, then balik po ulit sa review after. Yun, yun tama yun matulog lang ng 30 minutes. Kasi yung iba, nagre-review, gigising na kinabukasan. Sinusulit na yung tulog. Sayang ang pagre-review ninyo. Sir Richard, importante ba na meron kang kasamang nagre-review? Sa ko po kasi, sir, sa experience ko, parang mas okay po na mag-isa ko kung nagre-review dahil parang yung ambience ba, kailangan na kung ano yung ambience na nasa isip mo habang nagre-review ka, kailangan yun din yung ambience na
habang nag-exam ka. Kasi kailangan po kung ano yung nakikita at nasa isip mo habang nag-review ka, yun yung matatandaan mo kapag po yung mismong day of exam na ho. Kasi minsan talaga, no, may kanya-kanya talagang estilo ng pag-review and kung saan ka gamay, yun ang gagawin mo. Pero nung dumating na yung mismong exam date, Ma'am Christine, ikaw ba ay nag-worry? Ikaw ba ay ninervyos noong dumating na yung mismong exam date? Hindi po, sir. Iniwasan ko po talaga na nervous and hindi po ako kinakabahan noon. Ang ginawa ko po nung umaga, nagdasal po talaga ako para hindi ako kabahan, para po tuloy-tuloy lang po yung pasok po ng mga answers habang binabasa ko po yung questions. May mga pagkakataon ba na ano-ano yung ginawa mo kapag meron kang something like na nakakalitong tanong or may question na parang hindi mo alam sagutin, do you parang ninalampasan mo ba ito or right there and there gusto mo na itong sagutin para at least malampasan mo na? Ang ginagawa ko po talaga, nilalampasan ko po muna yung mga questions na hindi ko po talaga alam or hindi ko po na-experience during my review. Tapos po binabalikan ko na lang po after. Then after po na nag-eliminate po ako ng mga answers, para po dalawa na lang po talaga yung pagpipilian ko. Alam ko at sure ako na ayun na yung tamang sagot. Yun. And Sir Richard, nung nakita niyo yung mga questions sa licensure examination, nasabi mo ba na parang, uy, nabasa ko na to. Uy, madali lang to. May ganun bang mga pangyayari, Sir Richard? Marami hong ganun pangyayari, sir. So, ang nangyari ko kasi doon, para ka na lang nagsasagot ng mga previous exams mo nung nasa review center ka pa. Dahil napakagandang tulong po talaga na mag-enroll sa isang review center dahil yung mga previous na yung mga makikita mo po na questions dun sa mismong board exam proper, parang nagsasagot ka na lang ho ng quizzes dun sa review center dahil talaga pong pagpasok mo dun sa exam area, talagang papay-smile ka na lang po pag nakita mo yung questions. Ganun po. Talagang hanggang tenga ang ngiti kapag nakita mong, nako, na-review ko ito. Sir Richard, ito tinanong ko rin sa ating mga top-notcher guest nitong mga nakaraan sa pag-aabogado, sa mga social worker, iba-iba na yung mga na-guest nating top-notchers dito. Sir Richard, ikaw ba ay naniwala doon sa mga pamahiin at meron ka bang sinundan sa mga pamahiin na ito, Sir Richard? So ako po kasi, sir, hindi po ako ganun ka-superstitious na tao. Pero minsan parang sabi ko, wala naman nung mawawala kung itatry mo yung isang bagay na ganun. Actually nung first day talaga nagsuot po ako ng red na underwear kasi naniwala. Nung pong last na sobrang kaba ko na, sabi ko wala naman nung mawawala kung itatry ko tong pamahiin na to. Kaya sabi ko, pag ito pinasok ako nito sabi ko medyo totoo po siya. Totoo. Tinry ko lang po. Alright, how about po kayo, Ma'am Christine? Meron po ba kayong pamahiin na ginawa? Yung pagtatasa ng pencil or yung pagsipa sa upuan, something like that? No po, sir. Hindi po ako mapamahiin na tao. Hindi ko po talaga yun ginawa. Ang ginawa ko lang po talaga, nag-pray po. Oo nga naman. Pero huwag kayong mag-alala. Sabi nga nung mga nakausap natin nung nakaraan wala namang mawawala, di ba? Pero tingnan nyo naman ang naging resulta. Ma'am Christine, paano mo nalaman na nakapasa kayo at kayo ay isa sa mga top-notchers? Simula umaga po talaga nakabantay na po ako sa link. Kaya po naka-open na po talaga yung laptop ko. Ako po unang nakakita na nakapasa po ako at nag-top. And anong pakiramdam and kaagad mo ba itong nasabi sa iyong father na talagang pangarap na matapos ka sa criminology? Opo, sobrang saya nga po namin. Yung family ko din po kasi nakabantay. So nasa likod ko po sila nung tinignan ko po yung list ng passers and top-notchers. Nagtatalo nga po sila sa saya. Alright. How about you, Sir Richard? Paano niyo po nalaman? And ano pong reaction ng family nung kayo'y top-notcher pala sa board exam? So, ako po kasi, sir, yung plano po talaga namin sabi ko, intayin ko na lang po yung, kunyari po, ngayon po lalabas ang results.
hintayin ko na lang the next day na merong mag-congratulate sa akin na sabi ko, ayoko munang makisabayan dun sa mga magtitingin ng results. So, ang nangyari po kasi nung gabi na yun, sir, nung before i-release yung results, galing po kami sa bayan o sa palengke ng ate ko. Medyo nga ako sumama yung loob ko kasi meron ako hinihintay na result tapos aalis pa ako ng bahay. So yung girlfriend ko po yung masugid na naghintay at nagbantay dun sa result. Talagang pinakabantay niya po yung result. Tapos nung pag-uwi po namin, nagulat ako, ang dami pong tawag, sobrang dami pong tawag ng girlfriend ko. Sabi niya, top 6 ka, sabi niya. Tapos nung pagkakita ko po nung results, hindi po ako makapaniwala kasi sabi ko baka meron akong kapangalan, may Richard Muhammad Malit sa ibang lugar, sabi ko. Tapos pinatignan ko po sa girlfriend ko yung school, nakita ko nga po na Bataan Heroes Memorial College ang school. Sabi ko, thank you Lord, ako nga to Lord. Sabi ko, confirm ako nga to. Doon ko po nalaman na nag-top 6 po ako, kaya sabi ko, sobrang thankful po ako na unexpected po talaga. So actually, ang hinihiling ko lang pumalo ho ng 80% yung general average ko, pero sobra-sobra po yung binigay sa akin, yung pinagkaloob sa akin. Alright. Ma'am Christine, ano pong susunod yung plans ngayon after na kayo ang mapiling top 2? O hindi mapili, naging resulta ng board exam na kayo top 2 sa board exams ng criminology. Anong next plans po ninyo? My plan po now is mag-a-academ po muna ako. I want to help po criminology students to achieve their dreams din po na maging isang registered criminologist. Kasi sabi nga po nung din namin, teaching po is not a profession but a vocation, pero it will help po our students na maabot din po yung mga pangarap po nila. Alright. And syempre, panghuli na lamang to, Sir Richard, ano ang iyong maipapayo sa mga nagbo-board exams, not necessarily po sa mga criminology students, sa pangkalahatan, ano pong maipapayo niyo po sa kanila upang kahit hindi man lang maging top-notcher, makapasa sila sa kanilang board exams? So, bali ang kailangan nung nilang gawin mag-focus at mag-alat ng maraming time sa pagre-review, i-prioritize po ang review. So, tapos po masterin ho nila ang basics at fundamentals, dahil kung ano po yung basics at fundamentals na madalas nakakalimutan, ayun ho yung kadalasan lumalabas sa mga board exams. Yun po. Right, muli congratulations po Ma'am Christine and Sir Richard. Sana po ay makapagbigay kayo ng inspirasyon, hindi lamang po sa mga criminology students, no? At sa mga nagbabalak kumuha din ng criminology, pero sa iba pa nating mga kababayan na maabot ang kanilang mga pangarap basta mag-focus lang, tumutok lang sa kanilang mga naisin sa buhay. Good luck and God bless po, at sana'y kung ano pong inyong mga balak ay mag-succeed po kayo rito. Maraming salamat po sa panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Ako po si Jody Dizon Mercado at sa aking anak na si Harper Arabella at wife si Patricia Calaguranda kayo. Taga rito kasama nyo, CLTV 36, atin to.